Uy, bro. Oh, bakit? Tingnan mo yun, oh. Yung ano? Ayun, oh. Shorty, pare. Sira ulo. Mag-focus ka nga dyan. Bakit naman? Anong problema? Maganda naman talaga, oh. Alam mo, ang talas talaga ng mata mo pagdating sa babae. Siyempre naman. Alam mo, minsan lang tayo makakita ng maganda dito. Laging si Nanay Linda yung nakikita natin, di ba? Di ka pa ba nagsasawa? Kasi ako, no, oh my na eh. Loko! Marinig ka. Kaya nga pagbigyan mo na ako. Siya, maglinis ka doon. Madumi pa ang lamesa doon, oh. Pero bro, narinig mo na ba yung balita? Na ano? Si Sir Mike. At yung sino yun? Yung morenang singkit na bagong pasok. Si Fritzy. Oo, ayun, si Fritzy. Ano raw pre? Nagtanan daw yung dalawa. Kaya pala, hindi pumapasok si Sir Mike. Saan mo naman nasagap yan? Ayun, dun kay Rich. Alam mo naman yun, tolits eh. Alam mo bro, kung di lang talaga kita kilala, iisipin kong tagilid ka eh. Apaka-chismoso. Sa chismis na nga yung lumalapit eh. Tatanggi pa ba ako sa grasya? Ikaw talaga. Tinisin mo na yon at baka mahuli pa tayong nagdadaldalan sa trabaho. Anak, mabutit dumating ka na. Kanina pa kita hinihintay. Bakit ma? Ano pong problema? Yung kapatid mo kanina pa inaapoy ng lagnat. Napainom niyo na po ba ng gamot? Oo, pero wala namang nangyayari. Nasan ba si Papa? Para namang hindi mo kabisado yun, nasa inuman. Ang problema ma, wala pa akong sahod. Naku, ang hirap talaga ng walang pinagkukunan. Pasensya na ma. Hintayin na lang natin na umepekto yung gamot kay Bunso. Ma! Kuya! Si Bunso po nagdugong ilong! Ano? Ay, Diyos ko, ano ba nangyayari sa kapatid mo? Sige na ma, ihanda nyo na lang yung mga gamit. Dali na natin si Bunso sa ospital. Gagawa na lang ako ng paraan. Nasaan na ba yung papa nyo? Jenny, hanapin mo na nga. Sabihin mo, isusugad na natin si Jeff sa ospital. Sige po, ma. Ma, anong balita? Bakit daw dumugo yung ilong ni Bunso? Itetest pa nila ang ihi at dugo ni Jeff. Pero malaki raw ang posibilidad na dengue. Anak, paano yung kailangan natin mabayan? Kailangan lang talaga eh. Naku, wrong timing ka bro. Nakapag-down na ako sa motor ko eh. Tapos yung extra ko, naibili ko na ng stocks. May alam ka ba na pwedeng mahiraman? Kahit yung may interes, papatusin ko na. Yung kapatid ko kasi, sinugod sa ospital. Meron sana, pero hindi ko lang alam kung magugustuhan mo. Ano ba yun bro? May kakilala ko na pwedeng makatulong sa'yo. Pero... Bro, kahit ano yan, papatusin ko na. Ivor, I miss you. Ang tagal mong hindi napadalaw dito. O anong sadya mo? At sino tong pogi? Hi, Sam nga pala. Hi, ako si Ray. Sam, kaibigan ko. Kailangan niya raw ng tulong eh. Kaya naman pala. Pero sinabi mo na ba sa kanya ang tungkol dun? Hindi pa. Ikaw nang bahala. Sinamahan ko lang siya dito eh. Anong ibig yung sabihin? O siya. Sandali lang, isasarado ko lang yung pinto Ganito kasi yan, Pogi. Simple lang naman ang gagawin mo. Maupo at mag-relax. Ako na ang bahala sa'yo. Ang ganda pa naman ang katawan mo. Bakit sa damit mo? Pogi, wala ka namang masyadong gagawin. Ako na ang bahalang trumabaho. Masasayahan ako. Masasarapan ka naman. Hindi. Ayoko nito bro. Pasensya na. Excuse me. Ay,
Suplado naman si Pogi. Oh, bro, sandali lang. Teka, bakit mo naman ginawa yun? Napaya ako dun, oh. Bro, sabi ko sa'yo mauutangan. Sorry, pero hindi ko kaya magpagamit ng katawan. Bro, Ayun na nga ang problema. Wala kang ginagawa. Puro ka nalang inom, tambay, tulog. Tumulong ka naman. Yung anak mo hanggang ngayon hindi pa rin nakalabas sa ospital. Sino bang nagsabing dalhin nyo yun sa ospital, ha? Ako ba? Anong balak mo? Hintayin mga isay na lang ang anak mo, ha? Ganun ba? Di magpatulong ka dyan sa magaling mong anak. Oo, ganyan. Alam mo, dyan ka magaling. Ang magpasa ng responsibilidad sa iba. Alam mo, ngayon, naniniwala na ako. Tama nga sila. Wala kang kwentang ama. na ang pagbabalik mo. Kahit ayoko, wala akong choice. Pogi, sige na. Mahiga ka na. Dito? Huwag kang malikot, ha? At huwag kang matakot. Just enjoy the show. Rawr! Oh, ito. 20,000 yan, ha? Nilakihan ko na dahil nalakihan din ako. Sulit. Bawat sentimo. Salamat. Lahat gagawin ko para sa pamilya ko. Alam mo, mas pumupogi kapag nakangiti. Sabi nga, ngiti tayo, lakihan mo. Sa simula lang yung ganyang pakiramdam. Pasasaan ba? Baka ako na ang hanap-hanapin mo. Kaya ito ang contact number ko, ah. Tawagan mo ko kapag may kailangan ka. Maghihintay ako. Anak, maraming salamat ha. Nabayaran na namin ang bills ni Jeff. Mabuti naman, ma. Paano na lang kaya kung wala ka? Tayo lang din naman magtutulungan dito, ma. Anak, saan ka naman kumuha ng pambayad natin dito? Nangutang lang ako sa kaibigan ko. Napakabuti naman ng kaibigan na yon. Basta tandaan mo anak, huwag kang magpapagod ha. Opo, ma. Salamat. Kumain ka na muna anak. Hindi na, ma. Ano ka ba? May sobra pa naman dyan. Ayos lang po ako. Ma, kailan daw makakalabas ng ospital si Bunso? Mamaya rin makakalabas na kami. Anak, alam mo, sobrang salamat talaga ha. Ma, basta para sa inyo, lahat kakayanin ko. Bro, kuy bro. Basahin mo naman ako. Bro, basahin siya na.
Yun ang iniisip kong paraan eh. Matagal mo na bang ginagawa yun? Nagsimula yun nung nakaraang buwan. Kaya pasensya ka na ha. Ayos na yun. Pasensya na rin. Oh, kamusta na yung kapatid mo? Ayun. Nakalabas na ng ospital. Mabuti naman kung ganun. Bro, ito Para saan naman to, bro? kaunting tulong. Pabawi ko na rin yan sa'yo. Ay, hindi na. Uy, hindi. Mama! Tama na! Sinabi kong manahimik ang bata ka! Aray ko! Pa! Masasaktan ka talaga sa aking bata ka! Halika dito! Pumasok ka dito sa ilalim ng lababo! Bitawan mo yung anak mo! Huwag ka nga makialam! Pa! Ayoko po dyan! Madaming ipis dyan! Ayoko! Pumasok ka dito! Sabing dito ka eh! Ano ba? Ilabas mo ang anak ko! Maawa ka sa bata! Ano ba yan? Huwag ka nga makialam! Kung ayaw mong pati ikaw ay masaktan ko! Pa! Kababaeng tao ni Jenny, ang bata pa niya! Sinabi ko huwag kang makialam eh! Sumusobra ka na! Anak! Sige! Saktan mo uli kami! Sige! Ikaw, Ray, bitawan mo yung kutsilyo na yan! Hindi! Ilabas mo si Jenny! Ilabas mo! Punong-puno na ako! Pagod na akong matakot sa'yo! Hindi ka ama! Demonyo ka! Hindi na ako papayag na saktan mo uli kami nila mama! Dadaan ka muna sa bangkay ko bago mo sila magalaw! Ganon! Oh! Ha? Ano? Sige! Lumapit ka uli! Sige! Walang hiya ang bata ka! Jenny! Pati sarili mong ama papatayin mo! Bakit mo kasi nasa sa braso? Sige! Lumapit ka pa! Hindi na ako magdadalawang isip na isaksak ko sa'yo! Sige! Magsama-sama kayo! Ma! Ayos lang ba kayo? Anak, sorry! Hindi hindi na tayo masasaktan ni Papa! Poprotektahan ko kayo habang nabubuhay ako! Aalis na tayo dito! Mga anak! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!